Nag-dry yung lips ko. As in, nawalan ako ng boses. Masakit talaga kasi nawala na talaga yung boses ko. Pag nagsalita ako yung puwersaan kasi walang lalabas na boses. Hirap. Tira akong pagkain. Hindi ko na siya nakain kasi masakit yung lalamunan ko. Malala siya. Yung ko. Galing na ako ng clinic. Nagpa-check up na ako. Kasi uso ngayon dito yung corona. Sa Japan, marami daw. Nag-dry siya, oh. Super dry pati lalamunan ko. Super dry. Hindi naman kininsa ako. Kinanin yung ilong ko. First time. Check ng corona. Negative naman. Ngayon, may biking siguro. Yung pag-upo-upo, siyempre may biking yan. Ay, bacteria. Ang dami ko gamot. It's not a joke. Diyan na eh. Ang daming gamot. Ang dami. Kamot. Nagreklamo ako. Sabi ko, iinumin ko ba lahat yan? Ang naramdaman ko lang naman yung lalamunan ko at saka yung katawan ko kasi parang may may fatigue. Kaya ko naman igalaw-galaw. Inumin ko daw. Walang patawad. Pero sabi ko, masakit lang yung nodo ko huwag ko inumin lahat. Sabi naman ng doktor, inumin ko daw talaga. Lalo na yung sa bakterya.